Good day mga Repa Pips. So yan, nagbabalik tayo ngayon para sa panibagong YouTube video guys. So nandito ako sa loob ng Bike Planet. May kawayan Branch guys. Feflex ko lang ulit. Ang lamig dito guys. Fully air conditioned. So kaya kayo pag pumunta kayo rito, hindi kayo maiinitan. Ang lamig talaga dito guys, promise. Yan. So magbabike check tayo dito guys ng uh, anak ni Beta Half moon yan. Ginawang isda. Eh, no? So kung may isda na Beta Hapmoon, pang anak niyan, si Beta Fry. Ayan. So, huwag check tayo guys dito. Na, ayan, Nasaan na mo? Ayan. Beta Fry na folding bike. es eh, guys, ang cute nito at ang ganda nito. So, mga gusto mong exercise dyan. So, tamang tawa sa inyo ang bike na ito. Promise, napakaganda. So, simulan natin ang bike check video nito mga repa pips ayan o no, oh, diretso na agad tayo rito ang frame nito guys kita nyo naman ang ganda o oh. all black oh, all black na all black na may halong konti lang naman na red decal so yung frame nya guys made of uh, aluminum alloy Siyempre folding bike yan o oh, fo fold yan <laughs> kaya nga tinawag na folding bike tapos guys oh, first time natin mag -ano ng folding bike ngayon Ah, uh, dito pala lalagyan na ng inumin dito sa ating folding bike. Nakahiga yung tubig natin. Ayan. Tapos, meron ako nakita dito guys sa harapan. Hindi ko alam para saan to. Pakome naman guys, may tatlong tornilyo dito. Hindi ko alam para saan. Siguro sa ilaw to. Ayan. Pero yung head tube niya guys is straight. Ayan. Ah, uh, sinukat ko to 105mm. Integrated ball bearing siya guys. Ayan. Tapos, ang napansin ko dito, tatlo yung lalagyanan ng kable. Then, upon checking ko dito, guys, pwede, siya, pwede siyang lagyan ng FD. Ayan, dito siya ilalagay. Ayan. Ang ganda na ito, pwede siyang lagyan ng FD. So, pwede ka mag 2 by, pwede ka mag 3 by. So, bahala ka kung ano yung riding style na gusto mo. Kasi, meron na ako nakita dito sa ilalim mo, oh, yung stopper ng FD, guys. Nakikita ba sa camera? Ay no? Tapos, syempre, meron yan dito bridge. Uh, slash lalagyan na ng center stand. May mga nakita ko guys na bike stand. Ah, uh, bike stand. Na folding bike na ang stand nila nasa gitna. Dalawa oh. Nandito siya natitiklop Ang ganda. Tapos syempre may drop out yan. Eh, so yun ang una-una tinitingnan natin sa mga sa mga frame ngayon kung may drop out. Kasi kung walang drop out yan, eh, malamang maging disposable yung frame nyo. Kasi pag nabali yan, pibili ka ng buong frame. So ang ganda na ito, may drop out na tayo. Kagaya ko na sinabi guys, kulay red yung mga decals niya. Manipis lang siya na parang decals. Pintura yan guys. Pero pag pamo mo, manipis na decals. So mukha siyang sticker guys kasi meron siya dito ano outline no. Oh. Ayan. So dito meron din bridge. Lalagyan na ng tapalodo. Nilagyan na siya talaga ng tapalodo. Ayan. Ang taas ng tapalodo niya. Tapos dito meron din guys. Dito sa kanyang fork. Yung fork niya guys, uh, steel. Bakal yan. Yan. Tapos pati dito sa uh, hindi ko alam ano dito, guys. Hindi tayo masyadong uh, familiar sa mga folding bike. Ito bakal din to. Mula dito sa dito dito, yan. Bakal yan. Yung natitiklop. Pero pagdating dito, guys, ito yung stem ba tawag? Stem yata to. Alloy yan. Ayan. At itong handlebar natin, guys, uh, sinukat ko 56 mm ang haba niyan. Ah, 56 mm ang liit nun. 56 cm ang haba. Straight yan. Then, made of bakal. Ayan, kita nyo. Bakal yung handlebar. Yung stem niya guys, alloy. Ito, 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 alloy yan. Pagdating dito, bakal. Frame natin, alloy. Fork natin, bakal. Ayan. Ang hubs natin hubs. Ang hubs natin ay gawa ni Solon na alloy. Tapos, ball bearing type pa siya guys. Quick release. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 1632 holes pa rin siya guys. Baka lang ating spokes. Double wall alloy na rin na, air, na aero. Ayan, mga 10, 20, 30, 40 mm siguro to. Ayan, na may sticker na beta. Tapos yung gulong natin, uh, ito yung tatak guys yun. Hindi ko mabasa. WD. Ayan, WD na ang sukat ay 20 by 1.50. Ang cute talaga ng folding bike na to guys. Ayan o. No? Pwede to pang araw-araw na pamasok mo to pang exercise. Pang malapitan. Pero pwede din to malayo. Guys, nakakita ako nagra-ride mga naka-folding bike. Ang lalayo. Hanga ako sa bintina. May shout out sa mga folding bike riders. Yan o. Ah, syempre sa kabila, solon pa rin na hubs. Quick release. alloy yan guys. Yung alloy ang ating uh, hubs. Tapos, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes na Solon Alloy Hubs Quick Release. Baka lang ating spokes. Double wall alloy rims na gawa or may sticker na beta. 40mm yan. WD yata itong tatak ng ating uh, gulong na 20 by 1.95. Yung gulong niya guys, pang parang ano, yung, yung itsurang pang road bike. Etong, ito dito yung mag, pang surface niya. Pero ang taas niya guys. Yan, ang taas niya. Yan. Ah, uh, siyempre dito tayo ngayon sa kags ang ganda ng case niya guys, oh. Cassette type. Kung hindi ako, yan, oh, cassette. Tinitingnan na natin yan. Sunshine, Edze ang tatak. 11, ang pinakamaliit. 32, Teeth. Yata, ang, ayun, 32 ang pinakamalaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, speed. Ang ganda nito. At syempre, Sensa Reflex na RD. Plastic ang kanyang pulley. Parehas yung guide pulley sa intention tension pulley kundi ako nagkakamali tawag doon yan ang kadena natin ano to z z naro naro lang yung ating kadena na silver black ito guys ang ganda nung ano na nung crank niya yung crank set niya hindi ko akalaing crank set hangga't hindi ko tiningnan dito oh. ayan nakatago yung chain ring niya 52 teeth guys binilang ko kasi hindi ko ako familiar sa folding bike 52 teeth ang laki nito guys ayan square tapered alloy ang ating crank arm 170 mm ang ganda oh so ang ganda tingnan ito kasi mayroon siyang plastic na takip dito sa harap then may plastic din siyang takip dito sa likod nakatago talaga siya tapos itong ating seat post guys Uh, 560 mm ang haba. Ang haba siya. Pag, pag, ina, pag inadjust ito hanggang dito. Ang taas talaga niya guys. 560 mm. 31.6 ang taba. Ayan. Made of bakal yan guys. Ito made of bakal. At ang ating stem ay hard plastic. Ito folding din to guys. Itong pedal natin na hard plastic. Ball bearing. Tapos yung upo natin guys. Ang kapal na ito. Ang kapal na matigas. Ayan, na meron ditong kanal. Ayan, oh, may kanal. Daanan ng ihi mo yan. At dito, da daluyan dalo yan ang ah, ng put ah, singawa ng putot mo. Tapos, tingnan nyo to, oh, parang may muscle. Yung upuan niya. <laughs> may muscle, oh. Pag tinignan mo rito. At ang lapad nito, guys, okay, so. oh. So, siguro yung ano, ah uh, yung comfort mo dito sa folding bike, hindi mo wawala. Kasi ang cute niyang tingnan. So talagang pang ano siya, pang comfort lang siya. At yung kanyang uh, grip, gomang goma to guys. Tapos may maliit dito na hindi ko alam, palm grip yata tawag dyan dito. Eto, gomang goma talaga siya guys. Ganon din sa kabila. Tapos naka hydraulic brakes na itong beta fry na to. So diba upgraded version biglang ganun. ah uh, Himalayas yan. Ayan, ginawa yan sa bundok ng Himalayas. Yan. Ah, uh, two finger ganda nito. Tapos syempre, Sensa MX8 na ating shifter. So sa kabila wala kang makikita kasi naka one by siya ngayon, pero pwede mong gawing two by kasi may naka-ready mga uh, paglalagyan. Tapos ang ganda, mayroon siyang kasamang ting. May kasama siyang ting. Oh, di ba? May kasama siyang bell. Oh. At ang rotor natin syempre, 160 mm. Ang ganda ng design niya. Hindi ito yung pangkaraniwang design na nakikita ko sa mga pina check natin. Oh, ganda talaga oh. At naka IS mount na Himalayas na uh, caliper. Yeah, medyo kakaiba yung itsura ng caliper niya, guys. Ayun. Kakaiba siya. Ngayon ko lang nakita yung gantong itsura ng caliper na gawa ng Himalayas. At ito guys, um, may magnet. ito yung nakikita ko siguro na magnet dun. Para hindi, pag tiniklop siya, hindi siya agad-agad maghihiwalay. Ayan. Ito, ito yung bakal. Ang lakas ng magnet yan, guys. Promise. Didikit at didikit yan. Siyempre, 160mm na rotor dito sa kabila. IS mount pa rin. So, walang problema. Ako nga, mas gusto ko ang IS mount na kaliper uh, caliper eh. Kesa sa post mount. Kasi pag na lost thread mo yung post mount, eh, wala na. Bibili ka na bago. Eh, hindi kagaya ng IS mount. Pag na lost thread mo yan, palit ka lang ng adapter. Yan, ganoon pa rin yung malayas na hydraulic caliper dito sa likod. Tapos, ito maganda guys, may stand. Ayan. So, advice ko lahat sa mga naka-mountain bike dyan na inaalagaan ang kanilang bike, lagyan nyo ng stand para hindi kung saan saan natin itinatayo. Ngayon, kung ayaw nyo, walang problema, di ba? Pero mas maganda, safe ang ating bike. Kasi pag bumagsak yan, masakit. <laughs> Makikita mo may gasgas -gas yung bike mo. 170mm na crank arm made of alloy. Sealed bearing ang ating BB. Ayan, ito to. O yun, kita nyo guys, oh tagos-tagosan yung seat post. Ang labas na siya rito. Ganong kahaba yung seat post niya. Yan. So palagay ko guys, wala na ako nakalimutan. Ang cute nitong beta friend nito guys, promise. Ayun mga repo pips, ang ganda talaga nito. Ang cute nito, bagay sa akin to. Cute. De, pa-cute lang tayo. Ayan guys. ah <laughs> uh, yan ang bag check natin guys ng beta friend. Nagkakalaga to ng 11,000 pesos. Dito yan sa Bike Planet. May kawayan branch. Ayan, may freebies pa to guys na helmet at tail Kita nyo naman, no? At tumatanggap sila dito guys ng specially cash. De tumatanggap sila dito ng home credit sa mga gustong kumuha ng hulugan na mountain bikes. Sa so, mga nagtatanong, kung hindi ako nagkakamali, at uh, 30% yata ang down payment. Yan. So, kayang-kaya nyo na mag-avail na itong uh, beta Fry. At kung daw lang mali guys, pati credit card tumatanggap sila rito. So hanggang dito na lang mga Pips. Ang ating bike Check video ng Beta Fry. Ilalagay ko sa description yung kanilang contact number, Facebook link at Google Map. Sa mga gusto mag-avail nito, ang cute talaga nito guys. Ang cute, ang cute, ang cute ng Beta Fry. <laughs> so kita kita sa mga susunod na video guys. Hanggang dito na lang. Don't forget to like, comment and subscribe to my YouTube channel. Bye bye!